Hello there, Chubby World! Welcome back to my YouTube channel. Merry Christmas! So, for today's video, gagawa tayo ng soft glam Merry Christmas look. Bawal daw mag-celebrate ng Christmas. Pero, as a Filipino culture, hindi sa atin mawawala ang spirit ng Christmas. So, let's start. Okay? Tanggalin ko muna yung aking Santa hats. Ayan. So, first, magmo-moisturizer muna. Na? Luxe Organix. Nakaligo ko lang po. Mag-primer tayo yung Maybeline. Ayan, kasi 'di ba bawal daw mag-celebrate na 'di ba? Kasi marami sa atin tuwing Christmas lang nagkikita, parang nagiging reunion time na yung Christmas sa atin. Pero as of now, bawal daw ang gatherings para makaiwas tayo sa pagdami ng case ng COVID-19. So, sana next year matapos na to para back to normal na ulit ang lahat. I'm sure marami sa atin ang affected nito. Pero, dahil Pasko, kailangan happy! Yan. Nag-primer na ako. Foundation na tayo. Yung L'Oreal Infalible Fresh Wear in the shade Sun Beige ata ito. Golden Beige. Kailangan kahit na bawal yung gatherings, kailangan maganda pa din tayo, diba? This is the thing. Once a girl. Christmas is love. Kaya dapat, kahit na bawal, make your family happy. Set ko siya ng powder. Yung Nichido. Final powder. Final powder. So, ang gagamitin ko nga pala, yung binili ko sa Lazada na mga eyeshadow palette from Lameila. Nalagay ko na lang yung sa description box yung store nila kung saan siya ma-avail. Ano lang tong mura lang, 84 pesos yung palette. Ganda ng shades niya. Diba? Neutral look, neutral color. Ang Christmas talaga siya. Yung gagamitin ko. Blend ko na lang. Ano yung diba? Ganda. Beige. Dahil Christmas, red diba ang color ng Christmas? Pero ngayon daw white ang lucky color. Lucky. If you're lucky, then you have to yung ito mo ng shade na to. Ito. Wala siyang pangalan eh. Number lang. Tingnan natin kung pigmented siya. Base muna, base. Let's do the base. Wow. Oh. Ang ganda niya. Yan. Christmas is red.
outer V, yung dark shade. Para laban na laban. Ito yung ginamit ko. Ito, parang maroon. Para palong-palo.
That's all for today's video. So don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel for update and upcoming videos. Bye!